Ayan guys, mga pampaswerte. Bibili ka ng pampaswerte. Ayan. Ayan. Ayan yung Buddha. Blast the block. Enemy and friend is not an option. We all listen now, we go dance and start. Sing Salavin, I'm a northern girl. And today guys, I'm going to meet one of my subscribers here in Jollabukdo. So ipakita ko sa inyo kung sino sila, aking mga fans. Anyway, enjoy the view for today. Look at the mountain down there. And look at the view. It's very nice. The trees. Wow, ang ganda ng mga trees. Oh, isa Ramon. Pandero. Ang ganda ng view. Trees. Sana magpa-picture tayo. Wait lang kita. Dahan-dahan lang. Hi guys, this is the food of Maisan. And look, they called it bibimbap. And this is Jingjing introducing, and this Beth, Annalyn, Orlan, I'm Orlando. oh, and my sister Red. Nice to meet you all. Ayan. Wala ka muna lang. Traditional food. Ayan. Mamaya magkakaroon ng interview. Let's Kay eat. Changyegi. Nagugutom na ako guys. Mamaya na lang. Guys, kita niyo yung mountain at ang ganda ng view talaga. The place is very silent, tahimik, and as you look, this is the one of the tourist spot here in Jollabukdo Jinan. And the famous mountain, they called it Maisan. So when you come to Korea and you want to see Maisan, you can ask me as a guide. It's not free. It's not free. So ayan guys, ang ganda talaga dito. At you can see the temple out there. As you can see, there's a temple down there. Yeah. Introducing guys my new friendship, mga TikTokers sila at saka yung isa YouTuber din. So guys, tingnan nyo ang aking new friendship. Yan guys, ang sarap nilang kasama. Mga ayan, yung si Beth. O yan, magaling nilang kasama dito. Sana may mga friendship din ako. Aside from the mountain, makikita nyo talaga guys na maganda. Ang daming tao. Daming tao dito. Tsaka ayan. Tsaka man. Ayan.
So, ayan ka guys, makita nyo yung lake na may mga ano. Tapos, ayun, yun sa ang gandang tingnan. Yan. Wow. Very nice. Yung ano, yung duck. Yan, yung duck. Duck ship. Ang ganda. Guys, nakikita niyo yung Maisan. May dalawang tenga. Tapos, ayun, yung sa baba may lake. This is very beautiful. Kaya maraming mga tao dito. Guys, very peaceful dito. Tingnan nyo. Ang ganda. Very nice. Pa dito guys. Yung ang ganda, very peaceful. Yun ang Maisan. Ang ganda. Ang dami talaga guys dito ng tao. Kahit nakita mo na yung grandmother na yan, naka-wheelchair. Pupunta pa talaga dito. Very peaceful. Ano yung tatanggalin? Kasi wala tayo dito. Daming tao. Tapos, nadaanin pa doon. Yung bato pa yan. Tapos, ayan, meron pa. So, this is the beauty of Maisan. Guys, this is very beautiful. So, yan guys, as you can see, the rock mountain. Ang ganda. Ang laki guys. At saka, kaya maraming tourist dito. Hingal na ako guys sa layo. But the view is worth it. Ayan. Yan. Yan. Kaya nga diyan ko nalaman, sabi ko sa atin pa nag-itin. Next stop is, ayan guys, mga pampaswerte. Bibili ka ng pampaswerte. Ayan. Ayan. Ayan yung Buddha. Nagahan. Ayan. Mga pampaswerte yan sila. Ayan. Kogogi. Oh, 예쁘다. Ang gaganda ng mga nila. Dito. So, ayan, this is the main attraction na makikita nyo rin sa iba't ibang forte. And look guys, this is very beautiful, as you can see. Ayan. Yan yung mga wishing stone. Kung gusto nyo mag-wish dyan, maglagay lang kayo ng stone. Yan. Pataas. Ayan. So guys, ito ang mga wishing stones. As you can see. But guys, hindi ko na kaya yung
tuktok mapuntahan. Tignan na lang natin. Oh, ayan. Tuktok yan, guys. Ilang steps yan. Alam nyo naman yung lola niya. So, for the meantime, dito tayo sa baba. Yung makikita nyo. Daming nagpa-vlogs dito, guys. Umaakyat sila doon sa taas. But, alam nyo na. Mahirap umakyat, guys. Tingnan nyo. Yung mga ano. Yan. Mag-wish kayo dyan. Kayo ng pera. Sa mga Buddhism. Yan. Guys, makikita niya. Yung hagdanan. Pataas. Ayan. Yan yung hagdanan, guys. Ay. Hindi ko pa mahirap akyatin, guys. Hindi naman mahirap. Nandoon may temple doon. Ayan. Paakyat doon yung lola nyo. Alam nyo na mahina ang tuhod. Yeah. Wishing stone. Ayan, guys. Nandito rin ako sa taas. Wishing stone. Ayan, guys. The heart of Jinan. Very holy yan sila dan dahil mga wishing stone. Ayan, guys. Nandito rin ako sa taas. Wishing stone. Ito naman, guys, naka-float sa tubig yung bridge. Parang floating bridge ang tawag. I don't know. After naming mapagod, naglibre si Beth ng pizza tsaka chicken. Nag-enjoy ako, maraming tawa at maraming busog pa rin. Sabihin sa'yo, kayo na lang.